na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, ang mga helang kangatay, arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyong kangatay. Ini may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Karon daw na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo manwara, mahilig man uminom uday, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Alright. Si Congressman Garpido Garbin Canaco Bicol, may ibang proposal para sa Aleco. May nahiling siya na may maramdaman nito sa proposal ni Kung Kaloy. Kay Kung Kaloy, may so nagluwas bagang mga bareta na kinontrakan Albay Energy Alliance, Albay Renewable Energy Alliance. Tabi na so Aleco sumiral ko interesado po maglaog sa interesado sa Aleco. Si Congressman Garbin, igwaman siyang proposal na iba. Igwaman siyang proposal mga tugang na alat ko na to. Siguro hong ko tabi. So Aleco pagsipararon sa tulog iraray. Kahit bang naroon naman katong kahit may Aleco 1, 2, and 3. Mangungumusta daw kita. Iliwantan daw kung ano ini na proposal na. So Aleco pagtuluhon giraray. Aleco 1, Aleco 2, Aleco 3. Yeah, sige daw ha. Pero kumusta unta muna sinda mga tugang may kinaaraman tabi sa sitwasyon kan Aleco. So Aleco baga binagsakan mga tugang binagsakan. Tinawanan po inikit 353 million pesos na public funds. Dahil ang tabi sa inisyatibo ninda mga tugang, kumusta unta daw tabi sa update kaiyan na mga kuha na iyan, mga 353 million pesos. Hay na ito, cannot breach. Cannot breach. Hay na daw. Hay na daw ito. 353 million pesos. Naroon naman ito kan 2024. Naroon naman ito kan 2024. Iga po ki 353 million funds. Karon nung tadaw tabi si Congressman Garbin, kung ano po ang latest na development kay nita, sinugo ko magapod si Nicole ta. Ano yan, para sigurado. Alright. Nakadinot baga before election, mga tugang, lingaw ko na sa exact date kay yan. Pero kumusta unta daw tabi ang latest, mga tugang na resulta kan first batch kang inisyatibo ninda para sa 353 million na public funds na nagpasisiring po sa mga substations kang Aleco. Good morning po, Congressman Pido Marinaga po. Welcome sa DCGB. Good morning, Henry, and Marinaldo po sa PBN DCGB. Opo. Kung igwaki inisyatibo sa ako Bicol na nakakonsider ka mo ng 353 million tabi, I think kan 2024 ito po. Ang aram ko po sa mga enot na mga interview mi sa Indo, ginasto ini sa mga substations, tabi Congressman. Ano po ang latest ngunyan sa sinabi ng kantidad, tabi Kong Pido? Tama, Henry. Ongoing ang construction kang... Ayun. Hello? Contingente lang ang... hello? Oh, yes. Kong, go ahead po. Under ka. Ongoing po ang construction kang Kulyat Substation sa Daraga and Ligao Substation. Aram mo kakababa lang Kampondo, hali sa na electrification this August. So, ang status
is sa Kulyat substation 15% pa lang Oho. ang implementation, and then sa Ligao is percent Henry. Opo. And we expect that Aleco committed that by May of 2026, this will be completed, Tabi Henry. So yan ang status report kang Aleco Tabi duman sa duwang Substation. na yes po, Henry. I see. Opo. So, di ba, ito kung first batch po ito, ikaw po second batch kayan, Tabi, na naging inisyatiba na Bicol regarding sa programang yan? Well, tama po, Henry. Ang second batch, Opo. may implement Opo. may implement ka. Very important ang second batch, Henry, kasi construction pa ini kang malinline na substation, including line enhancement digdi sa Ciudad Canligaspi at sa Bangkirohan substations that will serve the southern barangays and kuryente duman sa nito, Tabi Henry. I see. Okay, okay. So meaning, Tabi, kung ining 80% kung nakaabot na sa 80% ang completion ka ini, may target date po ini kung hanggang na rin man, Tabi, kung pwedeng matapos? Henry, tama ka. Apa. The first and second batch ang target sa kondisyones na mabumala 80% ng first batch. Kaya harog po kaya ang prosedimento. Ano? Apa. So, sabi nga ni, all good things takes time. So, magalat-halat lang, Henry, sa rason na ini pinagtatrabaho naman kang Aleco Tabi. Ayun. Okay. So meaning po itong naipangako ni, tama ba kung before election ini, di ba? Before election 2024, itong naipangako nindo na inisyatibo na nag-consider na pondo, ngunyan ongoing ang construction kan Aleco and soon mapapakinabangan, Tabi, niya to sa maabot na para magkaigwa ki gari mas stable na supply ng kuryente, Tabi, Salbay. Well, tama ka, Henry. And there are two aspects tungkol dyan sa rehabilitasyon sa Aleco. Apo. One is the technical aspect, which is the establishment kaining mga malalayo na substation para kumusog ang power capacity. And another one are line enhancement na kung sa mga wires na overloaded na Opo. araw ka mga single phase, Henry, dapat masilindahan na to 3-phase, Henry, ano? Kasi Ayan. siya nag-overload at Opo. din siya nagtitrip off, nagba-brown out, Tabi Henry. And another one is itong pinag-aapod na non-technical aspect and the strict implementation of filterage law. Ramo, Henry, Oo. ang problema taman sa kadakula kang sa tuyang kumbaga system loss dara na ini, Henry, kang paghahabas ki kuryente yaon so mga jumper yaon so mga illegal connections, and at the same time so mga kahoy man na minsan nagdudukot duman sa mga wires na nagre-resulta sa systems loss, Henry. And that's why ining non-technical aspect sa ruman ini sa part kang rehabilitation na dapat tutukan man kang Aleco tanganing magkaigwa kay maray na pag mamanage kan sa tuyang kooperatiba, Tabi Henry. Opo. Ano? So, Opo. so may mga jumper dyan. So may mga illegal connection dyan. Sabi kan sa tuyang presidente, mahiya naman kayo. Okay, kung, Tabi, gusto sabihin, ining non-technical aspect na ini, tama ba ang pagkasabot? Kung ini po mamamanage kimaray, maayos kimaray, kaya daw ng Aleco ngaya umabante ta. Aram mo man siguro na igwa ki si Kung Kaloy may piglalakaw, I mean nagkaigwa ki initial talk sa Meralco, then ikaw man nailing ko man sa post mo na mas kisiseen magkapot kan Aleco basta ang kaipuhan maray na serbisyo, Tabi. Ano po sa iling nindo ang direksyon kang Aleco kung araw po kayo na sitwasyon, Tabi, kung Pido? So, well, let's give Aleco the benefit of patapuson ta ang rehabilitation na program Opo. na kung saan pinagpondohan kan sa tuyang gobyerno. Ano? It's too early and premature to talk and deal with private entities, Henry, inot
I can call it improper Mm. because the member consumers owners, which are the albayanos, should be properly informed first. Opo. And having said that, dapat ano man na pakikipag-ulay sa mga pribadong entity should be authorized by the AGMA. In a General Assembly, it must be discussed, and same should be properly authorized by the member consumers owners, which are the albayanos. So, sa ngunyan, Henry, I mean, nag-post nga niya ako, Yeah. ako moving forward, para mientras na nag-establish tayo ng rehabilitation effort, siguro, Henry, itry tayo ng mga solusyones na Yeah. kung saan pwede magkaigwa pagbabago asin maray na pagmamanage kang Aleco. Opo. I was able to talk to some of the best practices kang mga kooperatiba sa ibang lugar, and as you know, Henry, sa Kongreso there are two representatives that belongs to the power sector. Yeah. Yaon dyan si Congressman Presley De Jesus and Congressman Dagook, na kung saan dating manager ka mga electric cooperatives, and I Opo. consulted them ano ang pwede para sa Aleco, dahil nahiling-danin ang kultura sa Aleco talagang Henry, sad to say, harabasan. Magpuon sa lineman and di tamang pigararabos, pero Yeah, apa. I mean the reason why paruro dahil warang accountability. Opo. But you know, to minimize the losses and at the same time the burden of the consumer, sabi niya, why don't you propose the creation of 3 electric cooperatives, Aleco 1, Aleco 2, Aleco 3, so Yeah. that so mga losses they ma-distribute, kung baka ma-focus lang duman sa nagkakapirang say Oo. for example, Legazpi. Yeah. Legazpi has the heaviest load pag-abot sa pagkonsumo sa pangunguryente. Opo. And it is also the most profitable and the most viable one. So pag binulag mo ang Aleco 2, makakatutok sa pagsiservisyo, and at the same time mami-minimize tabi Henry itong inefficiencies and allow improve management kang Aleco. So Opo. reduce scale related efficiencies, mami-minimize tabi ini Henry. Pangalawa, itong strict system loss monitoring, dapat mag-institute ki sarong system loss monitoring. Example, so mga lineman per area, dapat may assignment dyan, and magkondukta ki sarong regular audit to keep losses well below the Opo. ERC approved ka. Kasi aram mo, Henry, ang katuyang system loss minaabot sa 25%. Yes. Yes. Yan ang dakulaon na pagkawara ki income sa satuyang electric cooperative, asin na napapaduman sa kumbaga kawaran o panghabas ki kuryente, Henry. Opo. And so ang saro man dyan sa satuyang pinagre-rekomenda na mag-imbitar kita ki task force. Task force. When I say task force, Henry, task Opo. force na madakop kayo ng illegal connections and jumper na hali ining task force sa ibang lugar, tahaning daing kumbaga daing daing ano nga po ni Henry, daing papakisamahan. Yan, Kasi yan, ang mga lineman tadig di minsan, siyempre, meridbid na, so pigkakabitan ninda, nakikisama na lang. Oo. So, the task force that will be invited from other regions, electric cooperatives that will, you know, check those illegal connections and jumpers, so to be accompanied by our police force, na magkadara ko ni lalong-lalo na itong may mga connections sa itong mga heavy loads sa Henry. Opo. So dara ko lang establishmento na may mga illegal connections, dapat magkadara ko na yan. Ayun. And at the same time, I also propose itong collection efficiency na dapat it should be implemented, no exceptions. Kumbaga, so disconnection policy Opo. for non-payers, and expand itong digital payments and third-party payments. Kasi Henry, minsan na nauuyaman ang satuyang mga konsumidores magparapila kay Yung baga, halabaon. Sa Aleco. Sa kadakulang kankuan, kampila dyan, mapapagal naman ang ibang magkakahalikan turn niya para magbayad, tabi kong.
Well, tama, Henry. And the way to go is digital payments, digitalization. yeah. And third-party payments, magka-payment center sa SM, sa Ayala, sa Gaisano. Panganing habang nagsa-shopping, nagbabayad ng monthly bills naman. Yan. So, payment channels, ano? And of course, itong cash flow management, Henry, na dapat inuton ang pagbabayad sa mga power supply agreements Opo. para makasecure kita ki-discount. Kasi kung pinag-iinot pagbabayad sa mga administrative matters and iba pang barakalon at nalilingawan sa pagbayad sa power supply agreements tayo, may nadakulawan ng utang ta, Henry. Yun Iya po. ang nangyayari ngayon, tabi, Henry. Ano? Opo. So, I think these are my humble suggestion that will somehow make Aleco management improve, tabi. Opo. Kung balikan ko lang tabi, tama ba? Proposal ini o suggestions na pwedeng hilingon ang chance na so ining Aleco ngon yan is split gira into 3 Aleco. Tama tabi kong Aleco 1, 2, 3, 1, 2 and 3. Well, possible yan, Henry. And sabi ko na nga sa'yo, with my consultations, duwang kongresista na nakatukaw niya na hali man naging manager kang electric cooperatives, viable, and at the same time, nagiging epektibo ang pagmanehar dahil siyempre nakafocus lang sa indang saday na jurisdiction, bako araw kang tulong. Dakulaon man ang ganang albayad eh. Dakulaon man ang yes, sa albay. if you look at sa Camarines Sur yata, gari may Kasereco 1, Kasereco 2, Kasereco 3. Gari apat o tulo sa inda ang kasuriko tabi. Sursugon duwa. Sursugon, Henry. Duwa sursugon. Duwa tabi kong duwa. Suriko 1 and Suriko 2 ang sursugon. Yes, Henry. And I think that's one of the viable solutions Iya po. in order to have very efficient administration kang Iyo. Aleco. Di ba kung di ba kung kay to gari aki pagud kita o gari mas aki pa ako sa imo. Na kay to baga dabi kung may Aleco 1, 2 and 3 na kita, di ba? Kung natandaan mo Well, ko. yan, Henry, ang narunduman ko kang siguro nasa elementary years pa. Sabi, Henry. Okay. So, yan ang narunduman ko. And, so if we can try this solutions that will work before, jumping the gun. When I say jump the gun, bago kita para diskutir about privatization, siguro, these low-hanging fruits na pwede tagibuhon, siguro, pwede tayo adaptar tanganing. Siguro mapakaraita ang serbisyo kang Aleco dahil, alam mo, Henry, gabos na talaga kita uyam. So, kauyaman ta sa bako, marhay na serbisyo. Sometimes napapasabi kita maski isay na lang. Affordable, reliable, and then quality electricity throughout the province of Albay. But as you know, the loan franchise holder of distribution of electricity in the province of Albay is still Aleco. So if you say somebody will take over, medyo difícil yan na, Henry, kasi you need another franchise for a private entity. And the member consumers owners of Aleco are the franchise holder. And we need to live by it right now and come up with a viable solution panganing ma-resolve rantay ning problema digdi sa pangungoriente. Ang saro kay akong sa medyo crucial sa to, ining loan na nagpa-file up, ining 9 point something billion pesos. Nanggan sa loan na. Tama, Henry. We have 9 billion loans and low efficiency in terms of collection. So, isa man ang malaog na pribadong entity kung araw ka ng kadakulang utang. Kaya man siguro may mabayad tulos. Babayadan niyan kansuarong pribadong entity. Nagbayad ka tulos kay 9 billion. How will you recoup it in terms of investment? And at the same time, the collection efficiency, Henry, and that's why aside from having this digital channels and of course third-party partners pag-abot sa pagbabayad, siguro ilingon tamaning
halangkawon na systems loss na papaduman sa paghahaba si kuryente asin Yeah. nalulubog kita duman sa tuyang mga pangungontrata sa power supply agreements na Opo. dahil dito na babayadan ini. Yeah, pero tabi kung ining ongoing na effort nindo, inisyatibo nindo kan ako Bicol para sa ongoing na rehabilitation kan mga substations ta, saroy na sa effort na pwedeng makaboost sa serbisyo kang Aleco tabi sa maabot na aldaw. And may masunod pa tabi kamo kung napigihiling na pwedeng inisyatibo na gibuhon. Tagari, kung ilingon ta, kung di pa ko nasala, gari kulang pang marian mga substations ta tabi ko niyan. Well, Henry, aram mo, sabi mismo ni Engineer Buksit, Opo. kung mayo so inisyatibo kang Aleco, talagang pababagsak na asin paruro ang Aleco. Kasi mayo man na ibang mapagkukuhaan, kulang nga ni ang collection pambayad ka sa tuyang mga power supply agreements. How much more itong improvements pa and upgrade kan sa tuyang line enhancement pati naman pagkaagi mga substation. So, pakulang bagay sa inisyatibo kang ako Bicol Party List. Opo. And this substation will, increase the power capacity kan sa tuyang mga kang pagsusupply sa kuryente. And at the same time, the line enhancement from itong single phase to three phase will also create a lot of difference pag-abot sa pagsusupply kay kuryente. Asin, mababawasan itong mga brownouts na na-experience sa pangunyan. But it takes time, Henry. Opo. It takes time. Yeah. Ang sabi tangani sa first phase, the completion of which we expect May of 2026. And then to follow naman sa second phase kang programa, kang rehabilitation that will start again and hopefully 2027 ang promesa kang Aleco. Opo. So pondo na pinag-initiar kang Bicol, ini will be put into use and the difference will mahihiling kang mga albayanos pag-abot sa operasyon kang Aleco. Opo. Kung salamat tabi sa reaction mo regarding yan sa inisyatibo para maapakari ang Aleco, ano po ang latest mo niyan sa tuyang House of Representatives tabi? Henry, aram mo, medyo controversial mo niyan ang mga investigasyon, lalong-lalo na sa involvement kang nagkakapirang membros kang Kongreso. And of course, the Department of Public Works and Highways. Opo. One good thing, Henry, is that yaon na ang independent commission that will fully investigate and will come up with a probe and a findings and will start filing cases against the steering public officials, Department of Public Works and Highways, and involved contractors, and even members of the House and of the Senate. So, para sa Kuya Henry, kung puton mo ako, Opo. I would favor the investigation of this independent commission. Dahil aram mo, Henry, dakol talaga nagtataram, paano nindo investigaran ang sa diri nindo na nagkakapira envuelto. So, kami sa House of Representatives, our sentiments is ipaubaya na ini sa sarong independent commission. Yan, kumbaga, free of bias, free of influence, and at the same time, independent ang singgang decision sa pag, kumbaga, come up with decisions in filing cases duman sa mga envuelto digdi sa mga proyektong infrastruktura. I see. Although kung nailing kumananggad si Congressman Ridon na sabi niya willing na mag-stop ang House of Representatives kan investigation kung magpuo naman ini na independent commission tabi para sa investigation nila. Well, tama po. Iyan ang sentimento kang House of Representatives. I don't know in the Senate, but in the House of Representatives, papaubaya mi po yan sa sarong independent commission. And as you know, Secretary Babe Singson, who will head the independent commission, together with an SGB accountant, which is expert in fraud audit, and with the kumbaga guidance and itong independent consultant in this independent commission, itong si Mayor Magalong sa Inico, we will arrive at a conclusions that mapapanagot sa may mga sala. Henry. Okay. Kung salamat po Mari, unless na may mensahe katabi sa mga nagdanangon ngunyan.
Henry, pasisiring na kita ngayon sa Kongreso. Ay, Yeah, okay. and our first committee hearing for this morning is again to tackle the universal social pension para wow. sa satuyang mga seniors. Kaya magayo na bareta yan, on the third Congress na kung saan ipapasar tagiraray ang universal social pension. Sana pag-abot Senado, Henry, Yeah. ini tugunan na asin maipasar man ini sa Senado dahil 18 Congress, 19 Congress ipinasarta sa House. Pag-abot sa Senado, kami nagpapalyar, Henry. Yeah. And this third Congress, which is the 20th Congress, sana man, Henry, dawgo naman ang Opo. pangaturugan kan sa tuyang mga seniors, Opo. Henry. Kung, No? pwede tabi i-refresh mo kami mas kilit sa na iyan na universal ko na yan para sa senior citizen? Henry, when I was in the 18th Congress, naipasarte ini. Opo. Alagad, ang na-approve lang tabi, Henry, itong increase sa social pension from 500 to 1,000 pesos Ayun. a month. Naman sa mga klasipikadong Opo. indigent senior citizens. But we Mm. want to come up with a universal social pension na regardless of your economic status, tabi Henry, dahil nahiling taman sa kontribusyon kan sa tuyang mga elderly, the seniors. Opo. One way of giving back to them dahil sa kampanahon na sinda makukusog pa, sila nagtatrabaho pa, contributed to our nation building, paid taxes to our government. Iyan ang sa indang contribution. Now that they have no income already, o kaya kakadikit kang pension nila, they need a support from our national government. And that's Opo. why, regardless of your economic status, Henry, Yeah. dapat makaresibi ang gabos na seniors para pang-suporta sa 1,000 mga 1,000 primerong pesos tabi pangangaipo. kong per month, tama? 1,000 per month. Yes. Baka lamang, Yes, tabi, Henry. gari abuton tayo na. Yes, pero ikaw, Henry, dapat exempted ka na. Okay. Sige tabi kong, salamat. Exemption, ang Oo. sa tuyang pinagbubusol is universal. Yeah, Sabi ko nga, para sa gabos, para sa regardless, gabos. as long as pag nagpatakang 60, 60, yeah. then the government will, in one way or the other, will have a support para sa primerong pangangaipo, Yeah. kang sa pambakal sa bulong, Opo. of course, the proper nutrition, pati naman sa panggubing, Henry, maghahali din. Yeah, opo. Okay. Kong, salamaton. Good luck tabi. Salamat, Henry. Mabuhay. PBN, this is GB. Alright, thank you so much mga tugang Congressman Alfredo Garbin Jr. sa nagkapera niya to na kahaputan ngunya na pag-aaga. Basta Morning, Henry M. May bagong proposal si Congressman Garbin. Yeah. Adalan, hilingon, mga tugang kunan Aleco, pwede giraray na ibalik mga tugang sa Aleco 1, 2, and 3. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Dumang kita mga tugang kay Jimmy na salita. Jim, good morning Jim. Anong latest dyan? Yes, Bibi, maray naga sa mga parantabay na si sentro ngunyan Aha. ang DPWH sa mga misteryosong hapot manungod sa mga questionabling output nin mga proyekto tapos man o ongoing Aha. dahilan sa manaiba-ibang reklamo asi sa reparo kan publiko asin kan mga lokal na opisyales na nakakasakop. Aha. Mismong si Gobernador Noel Rosal may inisyatiba para ipaapod si DPWH Regional Director Virgilio Eduarte. Baka ngunyan aldaw nga Oo. sa pagsabing siya mismo nagbabalidate kan mga report na nakakanto sa saya kung saan konfirmado ang mga proyekto ulit-ulit na sana. Direng kan reblocking, riniblock pa sana, mga man re-reblock na naman. Aha. Kung bako nagbabaratak tulos. Susog sa gobernador ka ito, dahil manin arog kaining kalidad sa mga proyekto kan DPWH. Sigun sa gobernador, papaimbestigaran niya ini. Parte kan command responsibility, ipapapod niya si RD Virgilio Eduarte, asin ko nagkakanigong i-brought out ini darahon sa RDC, Opo. kung saan mayorya, konforme na talagang mainvestigaran ang DPWH sa pamamayo ni Regional Director Virgilio Eduarte. Waste of monies ang nangyayari
asin inconvenience sa publiko ang paulit-ulit na mga proyekto kung kaya sa ngunya nasa hot water ang DPWH Regional Director sa mga pangyayaring ini. Sabi ang mga inconvenience lalo na sa mga proyekto na mga patinampo tabi bibi. Napupunta tingog ni Gobernador Noel Rosal. Natin ang DPWH yung pagdamander na ginagawa nito ng reblocking. No? Meron silang mga rason na may mga aram mo ng mga technical term ng DPWH. Pero sabi ko, hindi naman nangyayari yan before, di ba? Meron tayong mga bago pa lang na reblock. Nakita natin. Nagre-reblock na naman. Hindi lang dito sa 36, pati sa Bay Airport. Siguro, isang taon yan na balik-balik. Kaya I would like really to talk to them na papaimbisigan na natin. Ano ba talaga ang problema? Yung contractor o yung design ng ating mga taga-DPWH? So, kailangan talaga tayo because it's a waste of money. Hindi lang yung waste of money, ha? Yung kwan sa atin, yung grabe ang kwan sa atin, inconvenience. Diba? Yeah. Grabe. Ngayon, ayaw na magbiyahe ang mga tao. Nalulugi ang negosyo. Kasi ba, kumakain na lang kung nasaan sila. Imbis magpunta, mag-resort, recreation, gaya going to the first district. Binuksan na naman nila yung Marimbay. Nalulugi yung mga negosyo namin. Totoo yan. So ngunyan, anong Anyway, plano po ninyo? I already informed them na walang mag-umpisa without informing my office. Para siguro tayo. Okay? So yan ang pinaka. Ngayon, wala na. Hindi na pwede silang although government yan, pati still under my jurisdiction yan. So yan ang pag-iusap ko sa kanila. Wag na wag kasi pag-uusapan muna natin. Bakit yan i-reblock na? Pangalawa, bakit? Anong traffic ang scheme natin? Gaya itong Ginubatan and Ligao, meron na naman na sisirain na tulay dyan. Hindi ako pumayag na one way. Kaya madidelay sila. December na. Mabuti, nakapagpaalam sa akin. Hindi ako pumayag. Gumawa ka mo ng detour na dapat walang one way. May latest ngayon, umulan lang, nagbitak na naman kabago-bagong kalsada. Alam mo, talagang kailangan ng DPWH mag-aral pag talagang dapat they have to be conscious now kasi ang taong bayan nahiling na. Ano plano po nito ka sa regional? Papatawag ko na naman yan. Kahit hindi mo na sa RDC, dito lang sa office natin sa Kapitolyo. Command responsibility yung Tuesday, kausap ko sila. Command responsibility yung regional director niya mismo? Yeah. Para matugunan niya yan sa ating mga tatlong district. Mensahe po ninyo sa regional director, Eduardo? Yeah, kay Director Eduarte, alam ko naman na matagal ka na dito, so alam mo na ang mga problema natin. Siguro kailangan ngayon na to look into this, yung mga technical issues na, gaya itong reblocking natin, na talaga naghalata ng mga tao. Pabalik-balik, yung kakatapos pa lang, i-reblock na naman. That's a waste of money. Ano ba yan? Binabayaran nyo ulit? Di ba? Malaman natin. Pinapatawag po ninyo, nag-affirma? Yeah, nag-affirma. On Tuesday, yung pumping. Diba? Thank you. Tingog ni Gobernador Noel Rosal. Nabanggit niya. Jim, balikan ko lang itong nahiling kong mga pictures na nakuha mo tabi, itong mga video na nailing ko digdi. Saan tabi specific ang location ka ito? Widespread na yan ta, BBP. Halos gabos dyan sa 3rd District, Canalbay? 3rd District and sa Gobernador pag-confirma riyan bakit sa na 3rd District sa may airport na iba pang parte Canalbay. Airport, alright. Ano ang pinaka-status ka ito? Napupundo, reblocking, o whatever Yan tabi? ang sisimbago ni Juan, ni Regional Director Eduarte. Ayun. Nguna yan, unang development pa, nabanggit ni Gobernador Noel Rosal ang mga proyektong ipig-implementar. Dain ng ditor. Uni na, si Mayor Nando Gonzales Canligao, iuraga na ang terminal ni Mayor Nando Gonzales, iuraga na siya sa DPWH. Sentro man si Regional Director Eduarte sa pagsabing may mga proyekto sa Ligao Piudoran kadarudarakula kan pondo ang problema maski pagibunin ditor dai nagiginibo kan kontraktor posible ang DPWH imposible man ang DPWH na mga program nin road rehabilitation tayo bagasoy nagihantakan bagyong after bagyong Cristina nag-operation daramayan kita pasiring sa Pantaw yes na ang guminibo kanditor tanganing maging passable sa Ligao Piudoran connection
ang lokal na gobyerno kapartner sa DPWH 3rd Engineering District. Ngunya no, minagi ang mga aldaw na punduhan ini kaduro dakula kan Ano ba? pondo kung dahil ko nasasala nasa 250 milyones pesos. Pero ang problema, dahil guminibo kiditor, and sugian ditor na pinagagihan kan mga bihikulo, so ditor na ginibukan LGU. Oo. And uminagi ang mga aldaw dahil pinagmantinir tabi BP kan na kontraktor. Digdiyan digdiyan sa barangay Malama, Bakong Section, may proyekto ang DPWH, ang guminibo kanditor LG yung ane, and so DPWH sa panginot ni District Engineer Cornelio Relativo. Ang problema, taday nga ni na mantener, kasi kay kagawad Maduman Langit, ang Chairman Committee on Infra sa Sanggunian Panglungsod, Timothy, ang kontrobersyal, kaya daan kontraktor kay ni. Dahilan sa rogadoon ang ditor, haros dahil na nagkakaaragihan, stranded na ang kagulpi ng mga auto, duwang aldaw na, kaso hapon, maski aldaw na Domingo, nag-dirihir si Ano ba? Mayor Nando Gonzales na ipadarara duman sa mga equipment kan lokal na gobyerno. Iyo tabi BP ang nagpakaray kanditor sa nasabing lugar tanganing di ma-isolate ang Ligaw Piodoran Road na tinampo. Ngunyan, nagtumar action digdi ang lokal na gobyerno, tagrabing inconvenience sa publiko. Dahil man lamang i-intende, so kontraktor na yun may kontrata sa proyektong ini. Ang ginibon ni Mayor Nando Gonzales, inot pa, nagsurat na kay Regional Director Virgilio Eduarte na i-provide siya nin program of works para maintindihan niya kung gurano ang budget sa dito, rent maintenance kay ni, asinata da ini ginamit ang problema, kaya iuragan ang alkalde kan Ligaw, dahil nagre-reply si Regional Director Eduarte. Ipinaabot na sa DPWH Secretary ang Sanggunian Panglungsod, nagresolusyon na kay si Secretary Vince Dizon. Tal kumusta, dahil man in response hanggang sa mga oras na ini. Nagkapirang road rehab ini sa Ligaw Piodoran Road. Dahil man Pigluya ako dahil man Tang hinangos ko, garpi kapos-kapos ako nahiling kong bareta ni Jimmy. dahil man pinag-aaksyonan, kung kaya sigun kay Mayor Nando Gonzales, kung dahil makikikoperar ang Regional Director kan DPWH, kaabang-abang ang sayang mga lakdang nagigibuhon, dahilan sa sistemang pigkikingkoy na sana, ang mga proyektong gulping pondo, ang alokado, pero maski ditor dahil nakakagibo ang kontraktor and ma-involve pa ang lokal na gobyerno sa pagpakaraykan mga ditor, maintenance at sin iba pa. Susog sa alkalde, napapanahon na siguro para yugyugo na ang DPWH digdi sa Region 5 para magkaurulwat ang mga misteryo sa mga pasistema sa bako akseptado na mga sistema nin mga proyekto kan publiko digdi sa satuyang kapalibutan. Opo. Jim, ano ini? Ongoing o pundo ang trabaho ka ni halos mga project dyan ng status Kaso hapon yaon ako duman, grabe stranded na mga behikulo habang pinagirahay kan mga equipment kan lokal na gobyerno. Grabe, Ang sabi duman, lulubog lilitawan trabahador. Di ko sabihin, bako continuous ang trabaho? Ako continuous ang trabaho. Ngunyan, gabyon ang mga ginamit Salbatan na. duman. Pagkatapos, bulod ang ruminasay. Ang yung alasan ko dyan, kung may kontraktor, at bako sige-sige, sabi nga ni, bako puga-puga ang trabaho. Yan ang dahil nga Diba? ni maintindihan. Kaya gusto nga ni na makauron ni Mayor Nando Gonzales
opisyales. Ano ba? Pero nagsurat na dahil man nagsisimbag mo yan. Oo. May mga lakdang nanggigibon. Abangan ang mga lakdang nagigibon kan alkalde, lokal na gobyerno kan Ligaw, sa pagsabing bako na komportable Oo. ang lokal na gobyerno ang alkalde sa mga proyekto. Bako sa nadayin iwa padanin mga proyektong Oo. rakula kan pondo, nagpadagdag pa ki mga pondo, maski rod editor, wara tabi BP. Nak. Kunyan ang sabi kan alkalde kan Ligaw, bako sa na dapat manungod sa mga flood control and pairinvestigaran, talindong kan DPWH, di mga road opening, road reblocking, siniba pang mga proyekto, dapat na burok sana ini yan an investigasyon dahilan ta milyones, bilyones pesos ang mga kantidadon kan mga ini. Okay. Yan ta BBP ang sa tuyang komprehensibo asin mga detalyado Tama. ko igwang yung mga evidences kita interview and mga pictures footage kan mga proyekto na pinagko-questionar kan mga lokal na opisyales sakop digdi sa probinsya ni Albay asin digdi sa syudad kan Ligaw. Kimi na salita DCGB News. Ang hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Liluyaw kang report ni Jimmy. Ano na yan? Ano na? Ba't ko na conveyor? Kakalinturahon talaga ko. Ano? Hello? Inhale, Exhale. exhale, Inhale. inhale, Exhale. exhale. Good morning, Tabi. Good morning, onon, amigo. Napapagal ako, amigo. Ang Isus, inda. Kung pwede sa magmula din sa on the air. Nalingawan mo na naman sa advice ko. Iyo man ang ganda pala na di. Iyo pala. Tama. Nagbalik sa isip ko sa sinabi mo eh. Nasa Pilipinas. Nasa Pilipinas pa lang kita. Tama, tama. Oh. BP, nalangog ko sa Sisi nag-interview naman kay Gob Noel? Si Jimmy. Si Jimmy nasalita ito? Opo. Okay. Kasi nadangog ko naman na papa-explain ni Gob kung nata may mga depektibong pa-infra ang DPWH. Opo. Siguro tabi, sa ibong na panigmang ka ito, haputon niya man si Duarte. Tungkol sa Ta mga magayunon ang patinampo pamisibis. Gari maray na hapot mo yan ah. Ta magayunon ang mga tinampo pasiring sa propriedad kan mga ko. Iyan ang dapat pang ihapot niya. Naning makuha so both sides. Yeah. Okay. Nata maraot, nata magayon. Saro ko sa pwedeng ihapot man nga. An minutes ka itong mangyayaring paapod niya kay Duarte. I-forward duman sa Independent Commission for Infra. Tangaling mag-form ito kan part kan investigation kan infra. Yes. Okay. Bako iyo tabi. Yes. Para sa kuya, iyan ang logical na Pwede. Pwedeng ihapot. Oo. ng mga hapot. Yeah. Ngunyan, may matabi ako, VP. Tining weekend baga, na-miss ko ka mo ni Joshua. Suarin? Na-miss ko ka mo ni Joshua. Nata. Weekend? Oo, wala ka mo. Wala. Deng nakuha. Okay, na-miss ko ka mo. Ah? Na-miss ko pa ka mong grabe. Kasi may nahiling akong post sa social media. Na? Kulalapnit style. Ah, talaga? Oo. Oh. Pero Talaga. di ko lang aram baka may mga nagdarangog na mga chikiting. Hanapon ko daw. Oo. Ang hapot duman, kilala nyo ba ito? Yan ang hapot. Isang asawa ng sikat na politiko Ay, nako. dinali sa abroad. Oo. Sa abroad ha? Aha. Okay. May angklo duman, saro day ning sikat na agong ki politiko na sige an abroad kay riban mga barkada. Sige daw. Tay pahanap ta daw. Yo. O, tapos, Okay. Garo ibinugaw dakan mga barkada duman sa luha. Ay pangyari sa mga baka. Dai ko aram yan. Oh, dai ko aram yan. Yeah, basta kaya kung dai kong knowledge kan, dai ko nagkukuan ka, nakikiaram kaya. Difficile yan. Oo. Baka atake
Okay. Sige na. Bye-bye. Sarawayon ini na. Sarawayon ini. Okay na. O, sige. Sandali lang po, 8:20 na. Standby muna, Angel at saka Joshua. Mahangos ko na akong madali, ha? Tamain naman akong tubig tabi. Yo, pakalipas lang kan mga patalastas, magbabalik po kita. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Alas 8:34 na. Oras po sa Pilipinas. Aramontan mga dagdag na istorya. Hali po dyan sa lawang. Mga baretang bareta. CGP, baretang bareta. Baretang bareta po sa tuyang palibot. Ang Albay Renewable Energy Alliance bukas na makipaghuron kay Albay 2nd District Representative Caloy Loria. Manungod sa nagbutwa na informasyon na interesado ang Meralco sa pagmanihar kan Albay Electric Cooperative. Angel, good morning. Idetalye mo. Yes, good morning VP Henry. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang tawa pong bareta. Bukas ang Albay Renewable Energy Alliance na makipag-uron kay Albay 2nd District Congressman Caloy Loria manungod sa nagbutwa na informasyon na interesado ang Meralco sa pagmanihar kan Albay Electric Cooperative particular na VP sa pagsusupply ng kuryente sa probinsya. Inian payag ni Sir Larry Pascua, ang Senior Energy Program Officer kan Filipina Movement of Climate Justice na miyembro man ang nasabing grupo kang alyansa matapos na magpaapod inin press conference ka nakalihis na aldaw digdi sa syudad kan Legazpi. Pinaliwanag ni Pascua na sa nasabing plano na isa pribado bako sa naan na maapektuhan ka inian na Aleco kundi ang gabos ng mga miyembros konsumidores. Sigun kay Pascua sa presente war apan ni nagiging paghururon ang sa inang grupo asin ang kongresista manungod sa nagbutwang planong ini alagad bukas sindang makipag-uron sa nasabing opisyal. So, official man na payag VP Henry kang area o ining alliance
for Albay Renewable Energy Alliance, sinabi kay ni o makusog kay ning kinontra na ang plano na sa girare na isa pribado an Aleco sa pagsasabing kan taon 2014 kan isa pribado ini sa ilarong kang San Miguel Corporation naglobo ang utang kay nina o manabot na sa ngunyan sa 9.9 billion pesos, mantinidong halangkaw ang system loss, hababa ang koleksyon, perming nagkaka-experience nin brand out, asin hababa ang bultahe kan kuryente. Tinawanin doon kan alyansa, hindi kaipuhanin privatization dahil sa may naging improvement naman sa serbisyo kan kuryente sa probinsya, sa ilarom kan Aleco alagad aminado sinda, na dakol pang dapat napakarayon. Para naman na VP Henry kay Ma'am Tetre Infante, ang Executive Director kang Mayon Integrated Development Alternative Services, kaipuhan na mas paiwasan ang partisipasyon kan miyembros konsumidores, kaipuhan na magkaigwan ng kolaborasyon asin konsultasyon sa mga kooperatiba, kaiba ng stakeholders asin iba pang energy experts para mas mapakarahay ang serbisyo kan kuryente sa probinsya. Ang nasabing alyansa ay nagbubusol na marealisar ang pagiging 100% na renewable energy digdi sa probinsya kan Albay sa taon 2030 kung kaya nagkaigwa na sindanin plano kung paano ini marealisar mantang ipresentar naman ini VP Henry kay Albay Governor Noel Rosal kan nakalihis na aldaw. Okay. Yan VP Henry, ang mga duwang daw pong informasyon halit sa luwas in Ramos DCGB. Thank you, Tabi. Angel sa report. I'm trying to call Congressman Kaloy Loria. Madali lang ha. Hagadat ng reaksyon si Kong Kaloy. May kinaraman diyan. Kaya lang garo cannot be reach ang number niya eh. Wala. Sorry po. Gusto na cannot be reach ang number ni Kong Kaloy. I-try natin sa Messenger. Aramonta daw kung ano yan, ang gusto kong maraman ang reaction niya. Madali lang Tabi. Ilingon ta kung pwede tang makontak sa ito. Try natin sa ibang paagi. Dapat makuha ang taki reaction. Ang kamot ko nagapaltos na ata daw ini o. O baka cellphone ko ang may diferensya. Madali lang po Di ko alam kung guramoy ko may diferensya. Ang cellphone ko may diferensya. Wala talaga Doon nagiro. Sige. Sige, Engineer Mer, pwede ka na po magpalawas kay reaction Tabi. Please call na Tabi. Engineer, please call again. Ayan, sandali lang. May reaction ngayon si Engineer Mer. May kinaraman sa issue. Hello? Hello, sir. Yeah, good morning, Tabi. Wala pa na akong reaction. May advice lang ako. Papudon mo giliw sa lugapon sa imong tanganing mauli-ulian ka. Kaya na at least puro pare-pare pagmating mo. Tapi ka para palibong ang payo mo ni Jimmy. Abo, nagada ako. Bigot Tabi. Nagapod ba ka sa mga agad? Nagkarilibong ako. Papudon mo giliw. Papudon mo giliw. Taga na maging inspirado ka giliw. Nagbagong buhay na Tabi ako. Iyo po. Sarabayon ka. Sarabayon na sandali lang. Sige. Pag naip ko na kontak mo, yan palagong ko si Joshua Tabi. Madali lang. Try natin. Baka makauron tang congressman kan segundo distrito Canalbay. Dapat yaw ng reaction tulos. Kaya may problema talaga ang kuwang ko. Gadget ko. Napanood ini. Ayan. Okay na. Sige, sandali lang. Alright. Baka makahuron tadig di sa ibang linya. Congressman Kaloy Andes Loria, agad ang reaction. May kinaraman duman sa naging statement kang Albay Renewable Energy Alliance. Albay Renewable Energy Alliance. Tangani po, balansyado kita. Buda, iba pang issue niyan. May kinaraman duman sa bagay nito. Ringing lang ang number ni Congressman Kaloy. Baka may bisita, may session mo yan Kasi bago, kauron to si Congressman Pido, pasiring da siya duman sa House of Representatives. Si Congressman Kaloy, baka yuma. Pero ringing po ang sayang number. Ayan, okay. Sige, anyway, kung dito makontak Tabi, schedule na Tabi siya next time para mga tugang sa iba niya itong kahaputan ngunyan Tabi na pagkaaga. Alas 8:40 nin pagkaaga. Ay, no answer. Okay, next time na lang po. Ang purpose naman lang, makuha tulos ang reaction, mga tugang kang representante kan segundo distrito. Tasaya nagpuon sa mga issue. Incorrect. Wala.
Baka iba na ang number ni Kung Kaloy. Okay na? O di sige, anyway, basta yan po sa tuyang yan po sa tuyang kagad entusiasmo na makauron niya to ang congressman kan segundo distrito kan Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Joshua Bino, may dagdag na report. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, tiging ganyar ko niyan kan Albay Police Provincial Office ang publiko. Lalong-lalo na itong mga may marhay na eksperyensya kadai magduwa-duwa, day masupog na magdulok sa mga pulis asing mag-istorya. Lota de Henry ang nangyari sa munisipyo kan Daraga Albay. Unsain kasodma nagpapod ni na press conference ang Albay Police Provincial Office sa panginot ni Provincial Director Police Colonel Noel Nunez asin ni Daraga PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea may kinaraman sa pagkakaresto ng sarong 54 anyos na lalaki sarong padre di pamilya idaristar tabi di Henry kan mga operatiba kan kapulisan dahil sa qualified trafficking as in qualified rape. Susog sa istorya BP Henry ni Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea tigbibenta kan padre di pamilyang inian sa iyang minor de edad na aki sa mga pagtaraning mansanatadi BP Henry Harong sa mga neighbors o kaya kapitbahay tigbabayadan so padre di pamilya kapalit ketong sa iyang minor de edad na aki na sa istorya Anong istorya pakita sa tabi Chief Ramer kang audio. Anong istorya tabi Joshua? So aki na minoridad ng pigibo? Aki na padre di pamilyang 54 years old pigbibenta so aki niya sa mga kapitbahay tigbabayadan so ama kapalit ketong aki. My God. Pero gano'n ka na aki? Dahil sinabi sa edad basta sabi ni Chief of Police Minor sa edad. Oo. Babae lalaki? Babae. Okay. Minor de edad. Anong motibo pigbibenta ng aki niya? Sa neighbor niya? So aki niya mismo papabakal sa mga neighbors niya? Pigbibenta. Binta as in papabakal so aki o may ibang motibo in exchange of other services? In exchange of service. Salbata ng pangyari sa maabaka. Ano ba yan? Ara mo na biti ko na ano. Grabe, makangiri man iyan na pigibunan ka na makaan. Ay napot mi nga ni kung ano ang rason ang sabi kan ama so kwartang tigbabayan iyo ang tigagamit ng panggasto. Oo. Kaya ang kinamarayan sa nasabi BP Henry importante daan na magdulok sa pulis asin maghagad ni tabang. So ina kan biktimang babae natagpo sa mga miyembros kan Daraga PNP may aktibidad sa Barangay Malubago. Duminulok so ina sa pulis. Nagapot kung ano ngayaan pwedeng gibuhon paarog niya kay ni ang tigigibo kan sa tuyang agom sa samuyang aki. Grabe. Natawan ki advice kan mga kapulisan sagpod sa uminagi BP Henry nagkapirang bulan na platram ininin kaso sagpod na dagos ining enaristar kan nakaaging Biyernes sa Barangay Malubago sa munisipyo kan Daraga Albay. Tangogon ta BP Henry ang pahaya ni Chief Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Doon naman po sa history ng suspect natin, ang biktima po dito ay kanyang anak mismo sa Barangay Malubago po ito. Qualified trafficking. Ang biktima po sa ngayon po ay hawak na ng DOJ ang biktima. Kaya ito naman po ay matagal na pa itong ginagawa sa anak niya. Dahil nga po sa patuloy nating pagbibisita sa mga barangay, nagbibigay tayo ng mga flyers at the same time, nagkipag-dialogue tayo sa ating mga kabarangay.
Then at the end of our dialogue, lumapit po itong nanay niya, nagtanong sa ating pong personnel, ma'am, ano po ba ang magandang gawin namin kung ganito ang ginagawa ng tatay niya sa anak niya? So, doon po napuksan ang kaso niya. Yan sabi ni Henry, ang Ay, nako. nangyari. Duwang kaso ni Henry, ang informasyon, tulong puntos ng qualified trafficking, Oo. tapos may kaso pa siyang qualified rape. Ibig sabihin, Qualified? qualified rape. Rape, Ibig oo. sabihin, Pinakiaraman sa akin niya. Tigbibinta niya sa akin niya sa iba, tapos siya man mismo, tiga ano niya sa akin niya. Masir. So, Magayon biktima nun yung si Henry, patindugon mo dyan sa pustikang Aleko. Tapos madawlan mo kilangaton. Patalikudon mo. Badulan mo ang lubot ki hilaw na lang ka. Grabe, deko. Inda. So, Ano nang log sa isip kan mga arog ka ng mga tao? Ano, doon nasa kaso naman. Kinasuhan na di. inaresto na dito. Kinasuhan naman. Pero, my God. Kaya man. Sige. So, Maringanita, nagkusog kibotsoy na magsumbong sa pulis. At ang problema na kaya depende, lalo sa mga hararayang lugar talaga, kulang ang karaman siguro ng kan publiko kung ano ang dapat tibuon o kaya nakaday mo dudulukan o kaya nasusupog na magdulok. Ano pwede nga rin mo tulos kan? So, kapitan? Oo. So, punong barangay, ranihan mo tulos. Kung si kapitan day maghiro, di ba hindi sa LCGB? Oo. Isa si kay, kung si Sesamo di na interesado, kung sa inya gusto makioro ng nagreklamo, pwede tang i-facilitate yan sa mga, para day na maglala, nahaloy ang hustisya kung nahaloy nang nagsusumbong. Correct. Di ba? Oo. Kung aliwkan, Lunes na discovery, ngayon, halimbawa lang yun ngayon, sinumble, nabutang pang Biyernes, di, sa loob kasarong simana, may nangyari pang iba. Oo, naraot. So, biktima ni Henry, nagsasararon na hunyan sa, siyempre, magkakanagong proseso ni na debriefing. Opo. Tatabangan man so pamilya, mantang so suspect sabi ni Henry, nasa kusturya naman kan mga otoridad para pagbayadan na tiga-aligar sa iya. Okay. Sige. Yan Opo. kaya ang dagdag na storya, Dos Wabino, DCGB. Sa DCGB, always number 1, always at your service. Alright, mga tugang, 10 minutos bago po magabot ang alas 9 ng aga. Nasa linya po si Congressman Kaloy Gloria sa nagkapala niya itong kahapitan ko niya na pag-aga. Kung Kaloy, maray na aga tabi. Maray na aga, Henry. Opo. Under katabi kong sa DCGB sa tuyang programa ngunyan, napaapod po ako sa imo, and salamat po sa pag-call bagta. Naglako po sa istorya, may kinaraman sa proposal mo na ikasuinot na nakipag-oron sa Meralco para po makatabang ka sa Aleko. Sabi nga ni Gub Noel, ang intensyon niya ni Kung Kaloy, makatabang man sana. Ano? Pero ano talatabi kung ang salikodan kan pangyayaring ini, may kinaraman sa plano kang Meralco na maglaog tabi sa Aleko? Go ahead tabi ko. Dahil pa man kiplano, dahil actually, nasa stage of Cuernos na kami. Apa. Bali, so, Meralco, nag-invite sa Muyag, Bob Noel, Kong Kaloy, akong Karsalagman, nagkaigwa kami dinner, nagtaong man lang sa Meralco ki-insights sa mga pwede gibuhon, pwede i-introducer bilang operator kisarong takulao na kung sa kuryente. Lalong-lalo na sa Metro Manila, Batangas and Quezon Province, hindi nag-operate PDO. Day man ki finality niyo ko tapapagin ni Governor Noel sa papagin ni sa consultation and kung pwede referendum or kung anong bagay na mag-decide maglaraan mga stakeholder PDO. I see. So kung sabihin kung gari kon mas na ito gari horon whatever na paabot naman sa hororon, pero nagigwa pong interest man ang gansumeral ko tabi sa Aleko. Actually interesado ang Meralco. Siyempre di man ang sarong investor malaog kung lalong-lalo nung dakulaw ng
problema, dakulaw na utang kan Aleko. Opo. Dahil man basta-basta yung malaw sa sarong investor, sarong negosyante, Mm. na makakaiguang ki due diligence sa sarong acquire ninda. Opo. Ngunyan, this is not final. Dahil magki problema kung ano-an maray na pwedeng gibuon talaga. Ako nga nag-file ako before the Energy Committee in aid of the legislation, nag-file ako ki resolution, Opo. congressional inquiry about Aleko. I see. Kung bago ko balikan tabi na resolution mo ngayon, meaning tabi, tama ba, itong interest kang Meralco sa Aleko, kung pa man sa nagari, initial na uron-uron tabi, paano kaya, may grupo digdi na Albay Renewable Energy Alliance sa digdi sa tuyang probinsya, medyo kontra po sa nangyaring ito na Meralco maglaog tabi sa Aleko. Ano pang reaction mo kay ni? Dahil man ang problema kasi dahil mo kay finality yan. Opo. Nag-imati man sana kami ni Gov. Noel, Congressel, ako, nag-imati man sana kami sa Meralco kung ano ang ma-recommend din na tungkol sa Aleko. Meaning, Meralco po ang nagtaram sa endo. Bako kamo nagradi sa enda. Yeah. Ang Meralco nag-initiate kay Urulay-Ulay, pero there's no such finality. You ask the governor. Gari parang gaya brainstorming o whatever kung ano tabi ko. Data gathering. Data ko yan kami. Pigiling mo naman sa mga pasindabagan expert yan. Kung ano ang mga losses sa Aleko, para ninda, kung paano ang Aleko ma-rehab talaga, kung ano. Nag-recommend sila, not totally. Dahil mo sila nagtaram kami na ma-operate kan. Ayun. Gari, mga kwansa na urong-hurong kung ano nga, what if, something like that. One thing. Ako, this is about political will. Kung ako aputon, gusto ko talaga maayos na ang Aleko. Okay. Kung sisteman po ang pwedeng mag-recommendar sa Muya, ako talaga ako matunong na aaramong ko sa in aid of legislation doon sa Kongreso kung ano na talaga ang status ng Aleko, kung ano talaga ang futuro kay Neo. Opo, okay. Kung balikan ko, ano sabi mong House, ano ba yan? House Resolution number 108 ba yan? 108? Hindi ko lang makwenso number. Madali lang. Jerome, Sisan, Shara, kung ano tabi sa House Bill sa resolution sa table ko, Ate Shara, kung ano tabi. Kung ano po ang katuyuhan kainin na pag-file mo kang House Resolution na ini? Ang katuyuhan kaini, arabon ta kung ano talaga ang problema kanalay ko. Kung ano talaga ang pinaka-main, ang laog kaini, o ano na talaga status kaini. Unang-una, isiyong ko kung paano na ang status kan utang, bigwabayadan tang utang. Paano makabayad, kung paano makabayad na Aleko, kung paano talaga sila gusto nila mag-rehabilitate, maaramang kang komitiba. Tanganing once and for all, kung talagang abo kan iba another privatization, kung di ipanagusta na Aleko, libuntag ang medios kung paano talaga maayos. There is no national investor na malaw sa tuyang Albay. Kung araw ganyan ang power pa naman. Even may economic zone. Wala nang nangyayari taan. Okay. Ang House Resolution mo tabi kung number 108, resolution directing the Committee on Energy to conduct an inquiry in aid of legislation on the operational failures of the Albay Electric Cooperative Incorporated Aleko, the holder of an exclusive franchise issued by the National Electrification Administration, which have resulted in frequent power outages and have adversely affected the Albayanos in the province of Albay. Ano tabi ni kong mapaapod kigari committee hearing, ipapaapod ang mga nagkarapot tabi sa Aleko, magpon pa kan mga nakagulaw? The entire management kan Albay Electric Cooperative na incumbent ko niyan. Opo. Before kay committee chairman, kinaurong ko na si Pepito Alvarez, yan chairman kan Committee on Energy, and I'm also a member of the committee. Tanganing once and for all, maarama na kambung Albayano kung ano talaga ang problema kan Aleko. I see. Okay. So yan tabi ang direksyon. Ano pang latest na development tabi kay Nikong? So far, ang schedule pa
schedule pagka-calendar pa kang committee ang schedule kan hearing. Maaraman po nindot ako mismo ang mapod sa imo, Henry. Yeah, po. Maabot po kamo sa point na ngaya so nagfundo diyan, nag-rehab hanggang mga nakaaging panahon. Maabot po diyan sa araw ka nagri-aramon kung napaano, what really happened sa mga fundong na ilawag sa Aleco, tabi ko? Siyempre, Henry, ang apot kay ni pong kang pinakainot. Apo. Before lalong-lalo na ako before the August body. Oo. Apotong ko sinda ko ano talaga, napano na kamo. Ayun. I see. Opo. Kung salamato na maray tabi, ano ang mensahe mo ngunyan sa mga konsumidores tabi kan Aleco? Boda sa mga grupo na nagkokontra tabi sa proposal sa planong yan, sa mga discussions na yan, na sumiral ko nagka-interest tabi sa Aleco. Go ahead tabi. Pag-entertaining man lang ni Governor Noel de Casalagman ang sarong dakulaon na kompanya na nagtaw mong ki-insights kung paano maninda pwede alimbawa man padalaganong uta ang Alba Electric Cooperative. There is no such final DDO. Kaya nga ni proposal. Basta pinataram na proposal, subject to change. Subject ang pwedeng mangyari, pwede na mangyari. Kaya sa kapos na constituente, may Kaloy Loria, even the Governor Noel sa buong Albay, ang gusto ang mission ni Governor Noel, ni Kong Casalagman, even Adrian Salceda na maayos ang serbisyo, araw ka itong na mati ko duman sa Batangas, mula Lucena, na unyan 5 taon na, warang na experience na brownout. And ang pinaka-importante, Henry, ang investment, yun ang importante yun sa kuya. Without concrete, stable power, there's no economic growth na grabe. Opo. Okay. Last point na lang tabi kong kasabago palang kauron ko si Congressman Garbin, Alfredo Garbin Jr. Igwa sa kigari suwestyo na ano daw nga kung adalan ng Aleco pagbarangaong giraray tabi sa tulo? Aleco 1, Aleco 2, Aleco 3. Sa side mo po, anong sa imong hiling sa bagay nini? Actually, may taramang sa kuya na ako yan. Barangaon man talaga ang Aleco 1 and Aleco. Kanya-kanyang management naman. Opo. Let's cross the bridge pag halimbawa na kita naman. Opo. Kung Kaloy, salamato na maray sa oras mo tabi sa DCGB. Mabuhay po kamo. Thank you, Henry. Salamat. Alright. Thank you so much, Congressman Kaloy Loria, kan Segundo Distrito, kan Albay. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alas 9 na po ninaga. Diyan naman na hapon. Magdarangoga naman kita dyan na hapon, tabi. Madali lang tabi. Hello? Good morning. Good morning. Yes, sir. Marayani, nakahuron mo si Kong Kaloy. Nata. Garo nagbaba subipi mo. Ganda nung taga-Kasubago nag-report si Joshua. Makawiyam-uyam bagan mga arog ka na. Bakuyo? I mean, may mga underlying tones kaya ang boses mo. Depende kaya sa kauron ko. Ang tono ko, depende sa kauron ko. Buda duman sa topic. Depende. Okay. So, topic Kasubago, maski ako, medyo, inda? Kinalintura kami. Nagkulog ang loong ko eh. Yun, nagyulog ako ito pati sabi mo na, ano ito, igakod na lang sa... Poste. Sa poste ka na ko? Badulang kilan. May nadanog akong mga bagong term naman sa mga tambay mo niya. Hadi ako sa saudan. Ano? Hadi ako sa saudan. May bagong term naman. Okay. Ang sabi kan mga tambay naman, pumurupundo kang yan, jinggo yun na ka. Bago yan ah. Bago talaga na ako kung bago. Bago. Sige. Nakikigon ako. Jinggo yun. Bye-bye. Sige, tabi. Sarawayo na joker ini. Mga tugang, let your love flow. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Alas 9 na po. Salamat kan sa pagkantabay. Goodbye.
seasons God is good all the time. Mabuhay. all around us.